Yo mga kabikulana, at yan po at hapon na, paggabi na pala. So ang oras po natin ay 6:09. So kaya po ganyan yung ating camera is malabo-labo na kasi pagpapagabi na talaga ay ganyan na talaga siya. Malabo-labo na. Parang kayo, charot. Oh, naiwan ko nga pala sa bahay yung yung stand. Kailangan ko yung stand. Kailangan ko yun. Yung kanina yung iniisip ko, sabi ko dadalhin ko yun. Tapos yun pa yung makakalimutan ko. Buti na lang naalala ko, diba? So, kunin ko muna mga kabikulana. At ayun na siya mga kabikulana. Nakuha ko na at yan. Kaya nga, wide na yung ating yan o, selfie stick. Basta yun, selfie stick yun. Yung tawag dito. So, yung mga kabikulana, punta na tayo sa labas. Kasi ako na lang pala yung hinihintay nila nanay. So, nga pala, nakabis ang inyong bikulana yan o. Yan ang ating OOTD for today. So, saan kaya punta ni bikulana nyo? Baka may date. Oh my God, may date ang inyong bikulana. Oh my God. Kinikilig naman ako. Blind date, ganun. Merong blind date ang inyong bikulana. So, wala akong dalang kahit ano. Cellphone at saka wallet. So, yung wallet ko nasa likod. You know. Wallet lang, tsaka phone, tsaka itong selfie stick. Yun lang yung dala ko. At syempre damit. Dala ko yung damit. Pinala ko, charot. Itong suot ko pala. Suot ko na. So yung mga kabikulana at ako na lang po yung hinihintay doon. So takbo na tayo. Ayan na pala sila na. So may date nga pala ako. At kasama sila nanay sa date. Chaperon. Ganun. So let's go. Ayun, di maninihalata. Banggi di manalata. Mga kabikulana at nasa tricycle na kami. Ayan, Sito Nelson. So, yung dalawa, nandun sa loob. Nandun sa loob yung dalawa. So, punta kami ng sentro. Ayan. Abangan nyo pa anong gagawin namin sa sentro. So, hindi ko pa rin maalam. Thank you po. So, ito na. Ito na si Bonso. So, yan po mga kabikulana. At nandito na po kami sa sentro. Santo Domingo pala kay high school kasi. Binasa ko lang yung nasa tarpaulin. So, mga kabikulana, ganito nga pala yung itsura dito. So, ganito nga pala yung itsura dito kasi nga po, diba, meron tayong fiesta po dito sa sa Santo Domingo. Alam niyo po yun, yung may prosesyon, ganon. So, yun. Para sa may play. So, yan po mga kabikulana, yung prosesyon, diba? Nahihiya ako. Nasyasya ko konti. Ito mga kabikulana nagalaw yung kami. Yung alam niyo yun, yung procession siya, yung fiesta. Hi Abby! Hello Abby, shower out. Hello, shout out. Shout out. Sige. So yan po yung mga santo, di ba mga yan? So mahal kong tao. Ito po yung simbahan. At yan po. Nahiya ako. Yan po mga kabikulana at nahiya ako. Diyos, marahal na bakit Happy Fiesta! Happy Fiesta daw po. Happy Fiesta. Yan ang pag-ibig. Masasaksihan niya ito ang Hi, dito. Hi. Hi, shout out. Huwag kayo magtago. tamang pista sa nayo. Alam mo yan yung... Pwede man. Ay, di ba? Hindi po, hindi ko sure. Ano ang balita? Ano ang balita? Maligtas sa tindahan. Nagsakay sa may commute. Ay, parang ito ang bareba. Sabihin na. Magkalay na galing sa ayos sa badwa. Sa pagsunod pa ako sa tungkol. Ayan si Bunso. Ay, sorry po. Ano? Video? Oo, video ko.
So yung mga kami ko na yan po yung mga santo, santa doon pa sa kanila. So marami po yan. Shower out! Shower out! Wala si Tilso ito. Ganyan talaga rin. Si Tilso yun o. Ito naka-blow so may kapares na saxophone. Saxophone. Ano pala si Dam? Iya, so ito ba? Hi Abby! Shower out Abby! Ano Abby, ma-vlog kita Abby. Alam pag talaga ang camera ko pagbalik. Then, my friend, class, ay, si Ate mo pala. Oh, sige. Kasi po mga kabi ko lang, marami na pong tao. So, saan siya na po sa camera? So, ganyan po siya pag gabi na or pag gabi na ganun. Lalo pag madilim. Shower out. Naka-vlog ako. Shower out. Good luck. Makanta ka mo? Makanta ka mo later? Ay, sample daw, sample. Sample daw. Sample na. Sample na. Ni, Shoy. Go, tanin mo ba ganito si makanta ka mo? Ano kantaon nito? I mean, matugtog. Ano kantaon nito? Tugtugon? Ano tugtugon nito? Ano nga? Ano kanta? Ano tugtog? Eh, yung kala ko, anong sarong pa yung Vlogger yan. Yeah. So, shoutout sa'yo. Tilso, kaklase ko yan. Napaka-talented. Nakaklase. Grabe ka. Pero kayo masampol. Si Kuya Mama. Ay, alam ko na! Mating! Tumasa si Bro sa barangay ni Usul, Harang Galagig. Ay, tama. Narumtuman ko na naman si ako. At iba Wala si Princess ito. Si Princess ito. Si Princess ito. Ano ba? Nag-vlog siya. So yan yung mga kaklase ko nakita ko dito. So shout out sa kanya, sa kanila yung mga kaklase Ang ko pangalan? nanood din. Siyempre si Tirso, si Stephanie yun. Si Rialin. Asan? Sa likod. So si Rialin yun, no? Nasa likod, shower out. So yun na pala yung paligid. So may nagpe-perform sa unahan. So nasa likod masyado. Masyado kasi
kasing matao sa sa unahan. Kaya dito na lang ako. Kaya mag... Cultural books. Ano ito? Ano ito? Ito po yung mga cultural cultural books. Mga acolytes. Pero po mga kabikulan na at na-late po kami. So tapos na daw po pala yung prosesyon. So yan, sasabay na kami yung sa santo namin. Yung santo namin. Ito yung santo natin, di ba? So hingi muna tayo doon ng food. Pero manigo pa ako. Siyempre! Pwede man! Pwede man! Ano man, oh? Hi! Hi po! Hello! Shower out! Hi po! Pwede po maghingi? Pwede tabi mag-agad. Charot. Hello. Thank you. Where's Ina? Ayan na pala si Nanay. Piyan mo si Nanay. So yan, may pa-foods po dito. Nanay, ay, ganda kay ano yun, si Ate Junit. Ay, pa. Kaya po mga kabikulan, meron tayong pa-food. So, tapos na po pala kasi yung prosesyon. So, ganito po talaga dito. After na prosesyon, meron pa-foods kada barangay po. So, ayan. Sorry na guys, madilim po. Ano ba sa pandayan? Ito si Bunso. So, pauwi na po yung mga santo. So, sasabay na lang kami sa santo. Na-late po kasi kami. Si Nanay. Kami na kami ulit na. Asan yung ano? Ay, sorry. Nandito sa top. Hello. Mga kabikulan, ito po yung santo namin. Sasabay kami dyan sa santo namin pauwi. Maglalakad kami pauwi galing sentro papunta sa
pa nagpe-perform doon. Kaya po masyadong madilim. Ay, may ang mapista na sa atin. Sabayan, nakamiting. Sure. Pero katangan bro, Hello, Shura. Hi guys! Hi guys! Hi mga kayo-yo-yo! So yun po mga kabikulana, kagaya po ng sinabi ko sa inyo kanina is maglalakad po kami galing sentro, papunta po sa barangay namin. Papunta sa amin kasi sumabay na kami dito sa madilim eh. Sumabay na kami dito sa santo namin, sa santo ng Bagong San Roque. San Jose de Obrero. Yung santo namin is si San Jose de Obrero. Yung ba? Hindi yun lang kasi yung nasa likod ng mga nagtutulak eh. Yung pangalan. Sige po mga kabikulana. Sige, lalagay mo dyan. At kakarating lang po namin. At so yan. Mga kabikulana, hindi ko na nga nabubulol ako. Hindi ko na nga pala binidyo yung ibang paglakad namin. Basta naglakad po kami galing sentro papunta dito sa barangay namin. So malayo-layo po. At kita-kita naman po yung pawis ko. At po mga kabikulana, kaya nga po pala hindi na ako nag-video yung paglakad kasi nga sumakit yung bagang ko. Yun nga, nakalimutan ko na masakit nga pala yung ngipin ko. Pero naglakad ako. So napakahabang lakaran. Sumakit yung ipin ko hanggang ngayon. So bili tayo ng Mefenamic. Sakit. Ba't naman ganito? Bili tayo mga kabikulana naman. So here's my wallet. Tingnan natin kung meron pa tayo ditong bariya. Pero wala nga pala dito ba yung utang muna tayo kay Mama Ne. Dalhin mo nga ito, bibi ko. Mabakal po. Mama Ne. Mefenamic po. Ano? Magkano? 8. Oh, pwede na yan. Dalawa Mama Ne. Right Med na brand. Ang gulog naman na niya po. Ora ka na dyan. Ano ba ibang? Ano pa? Nag-resign na siya po yung friend sa pharmacy. Wala ako ngayon. Wala ako ba ito? Nagbablog ka. O sige, vlog mo dyan na nagbakulog ang ipon. Oh, nahulog bibig ko pa daw po. So yan talagang wala na akong lakas. Ang sakit ng ipin. Oh, nahulog na naman Mama Ne. Nahulog na naman. Talagang wala nang lakas ang inyong Bicolana. Mefenamic acid. Ano to?
Ayan. Yan, thank you Mama ni. Ano pa pwede sa ano? Ayun. Yung masa na iyan. Ano ka kayo? Soft drinks? Kurang karga, tanagana pa sa nagsada pa ako. Parang ano Mama ni, malumoy na biskwit. Bako mamis, o yung hindi matamis. Huwag na Mama ni, bye-bye. So, tara na mga kabikulana. Bye-bye! Opo, madilim nga po. Okay lang yan. Ipaliwanag mo na sana. So, mga kabikulana, pauwi na kami kasi madilim. So yun po mga kabikulana at nakauwi na po ako. So, nandito na po ako sa bahay. At feeling ko ako po ay lalagnatin. So, yung kasalanan niya ng inyong bikulanan. So, nakalimutan ko po kasi kanina kasi habang yung umpisa pa lang, di naman sumasakit. Tapos habang papatagal, saka ko siya nararamdaman. Tapos doon ako nagsimulang, alam niyo yun, yung parang nawawalan ako sa mood. Yung parang naglalakad ako, yung mukha ko, hindi mo maintindihan, hindi mo na maipinta, ganun yung mukha ko. Tapos, bumili na ako ng So, pipilitin po natin kumain. So, yan, nawala na din po kasi akong ganang kumain. So, eto nga pala yung bukas na, binuksan ko na yan. Ito yung ang laman niya ay etong adobong manok. So, yan po mga kabikulana, pipilitin ko pong kumain. So, try natin. So, yan, mamaya, inom tayo ng gamot at magmumug ng maligamgam na tubig na may asin. So, yan po mga kabikulana. So, at yan na. At hanggang dyan na lang po ang aking vlog for now. So, yun, maraming salamat po at Happy Fiesta, Santo Domingo. So, congrats nga pala, Alpacaparo. Nabulol ako. Alpacaparo. So, yan, acro na lang. Golden anniversary ngayon. So, kanina nag-parade sila. So, madami akong nakitang, alam mo yun, yung mga nasa jeep. So, lahat sila Alpacaparo, ganun. So, yan, shoutout sa inyong lahat. Babu.